Alright, so kasama natin Suzuki Bergman Street, ano? Dito tayo sa ayan, Highway 307. Ayan. Lapitan natin kung anong meron dito. Highway 307, mostly yan na yung ginagamit ngayon, modern na ginagamit ng DPWH sa mga highway. Hindi na yung pangalan na mahaba. Tapos ito, old school. Ayan, old school to. Old school yan. Ayan, yung kilometer kunyan 353 mula doon sa Luneta Park, kilometer 0. Ayan, 353 kilometers. Tapos yung nakikita nyo, ito, BL. Yan yung susunod na bayan. Okay? Yung pupuntahan natin. Ayan. So, ilang kilometro? 7 kilometers pa. Dito tayo ngayon sa kahabaan ng highway ng Bani, Bolinao. Ayan, dito sa Pangasinan. So, 7 kilometers pa papunta doon sa sentro ng Bolinao. Alright, so meron tayong gagawin. Pupunta tayo sa malayong isla. Ayan, so isla ang pupuntahan natin ngayon. Light, nagkakasal dito, walang umaga, tapos ito yung lupa munisipyo. Ito na, presidente po. Ang mahirap ginawang parkingan ng daan. Pupunta tayo sa isla ng Santiago, Thailand. So, itatama natin itong aming Bergman Street, Highway 307. Kung didiretsahin mo yan yung sakayan ng bangka. Ito yung papunta doon sa bar. pinasukan ng truck kanina dito sa bandang side. Pwede rin shortcut yun, pwede kang doon dumaan.
Diretso na yun, shortcut. Actually maraming shortcut dito. UP dito. Ano? UP, University of the Philippines. Meron sila na Marine Laboratory. Nakapasya. Okay, sasakay tayo ng car. Tignan natin kung magkakarga na sila. Uy, pwede, kasya. Go. Okay, sa mga magtatanong kung magkano ang bayad ng motor doon sa bahay, 75 pesos. Mamaya may rotonda doon maghiwalay yung mga daan papunta sa pitong barangay. Rotonda. Dito tayo. May stasyon naman na ng pulis dito, pero dito yung malaki. Meron ng RHU. Marami pang kulang dito sa isla na ito.